Pansit yun. Ay, thank you. Meron siyang pabalon. Ayan, balon. Ginawa niya akong bata. At syempre, so, kaya binigay na ate. Teka, anik. Tingnan kayo. At syempre, dalawa kayo baby. At syempre, meron siyang binigay na lechon anak. Talagang sinormalize niya ko yung anak ko. Syempre, meron din kayo. Ferrero and Teddy Bear. Oh, baby. Thank you, anak. Thank you. Ate, di ba? Nagalaspita ako. Ah, sige. Ayun. Ayan, at syempre, meron siyang binigay na cake. Ay, ang Ayan, dami. nag-cake. Ayun. Mainit-init pa. Oo, syempre, kailangan. Ayan, so picturean kayo, ate, ah. Harap kayo dito.
Ate Windy po ang kapatid ni Ma'am Charo. Hey, di mo panunutan dagi tagastos basta naragsak nga ited. Ayat poken ka. Uray na nagpamilya, si kapay lang kinayat ko nga madin na. No worries, I'm still here till you get old. Even you never gave me the way I want. Still no regret to me. To be my mom. I'm still proud of you. Your mom. You're my mom. I wasn't there today, but before I went through, I see to eat, you're in the best home, mom. Enjoy your life. No to argument. Just feel the life better. Be at your best happiness in life. Thank you for all the sacrifices for us, your both daughter. Will you see again? Will you see again? I love you and you may have more birthday to come and celebrate with you again. Love, Kashli, Kobe, Patrick, and Charo. Happy birthday! Siyempre, kailangan natin makuhanan ng message ang kanyang isa ring anak na si Ate Windy. Anong message mo sa iyong mother, ate? Good health lang po. Yun lang. Pati siyang mag-usap. Sa totoo lang, kilala ko pa naman din sila, kaya parang nakaka-relate din ako sa kanila, di ba dati, ate? Ayan. So, mother, ano po ang inyong mensahe kay Ate Charo na ngayon po ay nasa West Vancouver, Canada? Ayan. Ano po? Natibaga ang Message nyo. Thank you, anak ko. Sinurprise mo kami. Men. Oo. Hindi nga expectaran nga ada kastoy nga Lumsumam po. i-surprise mo kanya. May lagayam nga salted DJ kwa aluti. Thank you talaga. Oo, thank you. Ayan. Thank you sa mga pamilya mo. Raman mo lat na ni Alan nga lakay mo, anak ko. Oo. Flower? Thank you. Thank you, sir. Thank you, nako. Ang inyong apo, anong message mo kay Lola? Happy birthday. Happy birthday! Mama to. Love you! Kiss Lola!